years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Philippine Standard Time. 1 minuto bago mag alas 12 ng tanghali. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang tanghali po. Narito ng pinakauling balita sa oras na ito. Maglalaan pa ng karagdagang construction materials ang Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO upang matulungan ang mga pamilyang nasalanta ng Bagyong Uwan. Ayon sa Albay Provincial Information Office, kasabay ito ng pagdating ng house material assistance mula sa Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD. Formal nang na-turn over itong November 18 ng mga kahoy, plywood, yero at iba pang materyales na nagkakahalaga ng halos 2 milyong piso sa pamahalaang lokal. Ayon sa APSEMO, malaking tulong ito sa higit 1,000 pamilya na may partially at totally damaged na mga tirahan. Tiniyak naman ni APSEMO OIC Roderick Mendoza na lahat ng mga nawasak na kabahayan ay mabibigyan ng kinakailangang materyales upang muling maitayo ang kanilang tahanan. Samantala, nagpapatuloy ang transfer operations ng mga materyales na pinangungunahan ng Provincial General Services Office at Provincial Social Welfare and Development Office. Sa sunod nating balita, higit 76,000 health commodities pinagkaloob ng DOH Bicol CHD sa RHU Tigaon. Naritong report ni Diana Mendez. Radyo Pilipinas report. Mahigit 4,800 benepisyaryo sa Ticao Island, Masbate ang nakatanggap ng ipinagkaloob ng Department of Health Bicol Center for Health and Development ang health commodities na nagkakahalaga ng 76,647 pesos sa Rural Health Unit ng Tigaon, Camarines Sur bilang karagdagang tulong sa mga nasalanta ng Bagyong Uwan. Ayon kay DOH Bicol CHD, ilan sa mga naipadala ay gamot, water purification, tablets, water containers, hygiene kits, surgical mask at breastfeeding na personal na na-turn over ng Public Health Preparedness and Response Unit, Health Emergency Management Services upang siguraduhin ang agarang pagtugon sa anumang medical na pangangailangan ng mga pamilyang tinamaan ng kalamidad. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng DOH Bicol sa mga lokal na pamahalaan ng mga apektadong probinsya. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat, Diana Mendez. Sa sunod nating balita, mahigit 4,800 na benepisyaryo sa Ticao Island, Masbate ay nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa DSWD Bicol. Narito si Mary Christine Villanueva sa detalye ng balita. Radyo Pilipinas report. Mahigit 4,800 benepisyaryo sa Ticao Island, Masbate ang nakatanggap ng tulong pinansyal sa isinagawang emergency cash transfer payout ng Department of Social Welfare and Development Field Office 5 bilang bahagi ng patuloy na ayuda para sa mga pamilyang nasalanta na nagdaang kalamidad. Ayon kay DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio, matagumpay na isinagawa ang hybrid payout sa naturang bayan upang matiyak ang mabilis at maayos na distribusyon ng tulong. Kabilang sa mga nakinabang ang mga residente mula sa bayan ng Monreal na may 45 benepisyaryo, sa San Jacinto na may 1,450, San Fernando na may 2,177 at Butuan na may 2,174 kung saan may kabuang 4,846 benepisyaryo ang nakatanggap ng ayuda. Ang hakbang na ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at patnubay ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na patuloy na nagsusulong ng mabilis at makataong serbisyo para sa mga pamilyang apektado ng sakuna. Para sa Bagong Pilipinas, Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay.
Maraming salamat Christine Villanueva sa ating panghuling balita. Naghatid ng iba't ibang serbisyong medikal ang Albay Provincial Health Office sa pagdiriwang ng International Men's Day na ginanap sa Albay Astrodome nitong November 19. Ayon sa Albay Provincial Information Office, layunin ng programang ito na itaguyod ang kalusugan at kabuuang well-being ng mga kalalakihan sa lalawigan. Kabilang sa mga serbisyong ibinigay ng ahensya ang libreng konsultasyon at dental check-up bukas para sa lahat ng mga dumalo. Bahagi rin ng aktibidad ang mga paalala sa mga kalalakihan na huwag baliwalain ang kanilang kalusugan at ukaliing magpa-check up ng regular. Ang inisyatiba ay bahagi ito ng patuloy na pagsisikap ng pamahalang panlalawigan na makapaghatid ng komprehensibo at pantay na serbisyong pangkalusugan sa lahat ng sektor, anumang edad o kasarian. At yan po ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa iba pang updates, follow ang aming social media accounts ng Radyo Pilipinas Albay sa Facebook, YouTube at X, Instagram. I-search lamang po ang Radyo Pilipinas Albay. Buong pwersa magbabalita. Ako po si Paul Hapin. Magandang tanghali po. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas,